Hello, Fifis! Welcome back to my channel. Another day, another video. So, ngayon pala natin hindi nakapag-vlog. At try natin bumalik sa mundo ng mga vlogging. Mundo ng vlogger. Mundo mo. Yun na yun. Sa mundo ng pag-vlog. Ayun. So, huwag natin ikat yun kasi lahat ng tao nagkakamali. Charot! So, ayun. Meron akong i-share. Huwag kayong maingay. Nagbablog ako. So, ayun guys. Naririnig nyo yung bata dun. Idol kasi ako ng pamangkin ko. So, nagvo-vlog din siya. Gaya-gaya siya. Ano ba yan? So, ayun. Bago tayo mag-start mag-vlog, meron lang ako i-share sa inyo. Kung tinatanong nyo bakit ang ganda ko. Thank you po. Kasi I'm using Coffee Lip Tint. So, available po to sa UAE. So, kung wala pa po kayo nitong shades na to, this is Latte. Yung shade niya. So, visit nyo lang po yung TikTok ng Coffee and Facebook page Coffee din po. So, ayun. Very nice siya. So, tingnan natin. Actually, meron na akong nilagay. Nilagay ko lang para makita nyo. So, hindi pa to yung pinaka-red na color. Meron pa kaming mas red na color, yung mocha. So, this is very affordable and ongoing pa rin yung buy one get one namin. So, if you want, just PM me po or comment on this video para mapadala namin sa'yo. So, anyway, ayun, meron ako sa inyong i-share na vlog today. So, kung familiar na po kayo regarding sa Tabby application dito sa UAE, na-vlog ko na to dati. So, kung gusto nyo mapanood yung first part ng Tabby and Tamara order ko, check nyo lang po yung previous vlog ko. This time, sa Tabby naman ako umorder. Last time kasi, sa Tamara ako umorder. 3 months installment, yung refrigerator ko. And now, I use Tabby application and this time, it's a 4 months installment. Sana magkaroon din to sa Philippines. Pero this is available only for the Middle East area pa lang. Alam ko. GCC countries. So, yun. So, kung tinatanong nyo kung ano yung in-order ko, ito yung in-order ko. Yan. Bumili po ako. Umorder po ako ng gaming chair. Yes. Pangarap ko rin pong magka-gaming chair. So, yan. Kasi player ako. Charot! Hindi. Kasi businesswoman tayo. Mga businesswoman ganun. Kailangan natin ng gaming chair. So, i-unbox natin siya. Pero bago ang lahat, share ko sa inyo ano si Tabby application. Tabby application, isa siyang application na kung saan pwede kayong mag-order online ng mga gusto nyo. And pwede nyo siyang bayaran ng 4 months installment gamit ang inyong debit card. Hindi nyo po kailangan ng credit card. Debit card lang po. So, ayun, very easy siya, guys. Walang interest, 0% interest. Yun po yung gusto ko talaga kay Tabby. Kasi sa mga katulad nating ayaw kumuha ng credit card, ayaw ng tubo, at ayaw natin bayaran ng buo kasi namamahalan pa tayo. So, ayun, nabili ko ang aking gaming chair for only 288 dirhams. At dahil excited akong ipa-deliver, nag-add ako ng 14 dirhams. Kaya total siya ng 302 para ma-deliver agad siya sa akin kinabukasan. Which is, eto na nga, na-receive ko na siya. So, divided by 4 payments. So, meron akong 175 dirhams each, once a month. Ganun. So, yun, 75 lang. So, 75 lang po. Take note, 75 dirhams lang po yung binayaran ko. Dumating na agad yung gaming chair. So, hindi ko siya binayaran ng buo. Kahit po 75 pa lang yung laman ng card nyo, for example, yung debit card, di-deliver na po agad sa inyo yung in-order nyo. So, kung kailan po siya na-deliver, yun po yung magiging second payment date nyo. So, for example, dumating siya sa akin ngayon for October 15. So, ang next date ko is, next payment due ko is November 15. So, ganun po siya kung kailan dumating. So, ayun, wag na natin patagalin. I-unbox na natin ang aking gaming chair. Alam ko, excited na rin kayo. So, wait lang. Walang gunting yan. Tulak nga. Ang bigat. Medyo malaki kasi siya. So, ito na nga ang ating gaming chair. Ayan na siya. Actually, nasanitize na to kanina. So, in-order ko siya sa Amazon. So,
Download the Tabby application, go to church, so invite ko. Go to search, tapos itatype nyo doon si Amazon. So, doon ko siya nabili. So, ayun. Na-sanitize na to, pero sanitize natin ulit. I'm gonna get season. Guys, konting silip naman dyan. Ayan siya. Tanan! Hi! Say hi to my vlog. Hi, we're both vloggers. Hi, we're both vloggers. Yeah, we're both vloggers. You know, mana siya sa akin. Alam niyo na. So, ayun, Fifi, successful ang ating unboxing sa ating gaming chair. So, sa mga gusto pong umorder ng gaming chair, you can check in Amazon sa Tabby. And kung meron kayong gusto iba doon, pwede... Aago ng muna. So, ayun, Fifis, thank you for watching this vlog. And if you like it, please like, share, and please subscribe po. Yan. And then, I'll see you next vlog. Let's go. Bye, Fifi. Bye-bye, Pipi. Bye. I'll see you next vlog. Mataba po yung tita mo. So, meron ako na-discover. Meron pala siyang lock sa baba. So, adjustable yung paghiga mo. So, Yeah. ito naman, commercial. Nakalock siya. So, yan, aangat siya. So, pwede mo siyang ganyan yan. Gagalan siya. Aangat siya sa gilid. So, pag gusto mo siyang ilak, nakadown, ilak mo. Hindi siya aangat. Diba? Amazing! Uy, naiinit! Wow, naiinit! Uy! What? Naiinit!